Mishi Bang Bang! Sabi ko, wala akong gustong gawin sana ngayon kasi nakikita ko yung mga possible na pwede kong gawin. Nasasayangan ako sa oras. Amen! Wow, ang bait naman ako ngayon. Parang kinakabahan ako ngayong gabi. Good morning! My flowers si Mami! My flowers in Baningning! Yes! Very happy si Mishi! Very happy! Very happy! Saan yung flowers? May flowers din siya. Mayroon lang siya ganun na dati, no? Very happy na ano. Feeling. I love you. Yay! May flowers din ang Mishi Bang Bang! What? Wait lang. Ayusin natin yung flowers natin. Tapos kakain na tayo. Hindi ko alam na may hash brown. Ay, may hash browns. Ice yung binili mo, Daddy, ha? Pero mas tayo ngayon, ha? Who will pray? Daddy will pray. Pwede na siya, pero pumunta na siya. Let's pray. Lord, thank you. Who's gonna eat hash browns? Our dalaginding who has flowers or no? Tinik. Gusto ko talaga ang biscuit. Mahilig to sa patatas, no? I like potatoes, namin. Nandito pa lang ang tao dyan, Walmart. Ang daming tao. Holiday sa bigat. Na? Holiday. Ngayon, holiday. Morning, everyone! Happy Mother's Day, everybody! Sa lahat po ng mga knocks and sa mga daddies na parang mga moms at sa mga future moms, Happy Mother's Day. Today, guys, ay lalabas lang kami ni Mishi. So, nakita niyo naman ako siguro kanina. Nag-breakfast lang kami dito sa bahay. And, as I've said, wala sana kaming plano na na lumabas or what. Tinanong ko si Daddy anong gusto niyang dinner. Sabi niya, ikaw, ano bang gusto mong dinner? Parang gusto ko mag-samgyup pero ayokong lumabas na pumunta sa K-Pot. So, we're gonna go to Walmart ni Mishi lang kasi matutulog na si Daddy. Punta kaming Walmart and we will just buy beef. That's it. And lettuce. Makapag-lakad-lakad lang kami ni Mishi. Yan. So, delayed pa po tayo. Buti na lang behave yung baningning natin doon. Pinag-iPad ko na lang. Wala tayong magagawa. Kasi, kung hindi yan mag-iPad ngayon, baka umiyak na naman. And ayoko mag-drive na may, yung gusto ko yung focus ko dito sa road. Kasi ayoko yung may umiiyak sa likod. Hindi ko alam kung anong titingnan ko. Kung sa harap ba, sa side mirror, or dito sa rear view para makita ko siya. So, ayun. Pero, hindi naman na yan nag-iPad na, lang. Ngayon lang. Tas Miss Rachel lang. So, let's go na and we will just buy beef. Wow! Wala na masyadong tao. Siguro na mga nasa bahay na sila celebrating Mother's Day. While kami ni Mishi ay chill lang kami dito. Mishi is here. So na yun. Kung wala tayong makita na strip, ayun. Civil State. Ay, ayaw mo na Sana kinuha ko yung ipit. Oh, wait. Hala, sige. Other way. Careful. Not too fast.
Oh, careful. Oh, stand up na. Up, up, up. Hi guys, so natapos na po ang aming grocery shopping. Actually, konti lang naman yung binili namin. More on naglakad-lakad lang talaga kami para ito ay mapagod at nang pagdating ay makapagnap na siya. Oh, wait first. Car seat first. Seatbelt. Seatbelt first. Yeah. Good job, Baningning. Lay down first. Mommy will give you that. Mommy will give you that, okay? What do you want, Shelly? Binky. And the iPad. Here's your Shelly. Here's your Binky. Or you want milk? You want milk? Okay, wait. Hold this. Hold. Thank you. You want your iPad? Or no? iPad ka na lang kasi baka pag nasa kalagitnaan na tayo ng biyahe ay mag-iiyak ka. Ito na guys, ay kami po ay nandito na sa sasakyan at si Mishi ay naka-set up na. So hopefully tahimik po ang biyahe namin pa uwi. Anong oras na? 10:37, parang wala pa kaming isang oras. Wala kasi talaga kami bibilhin. Parang inano ko lang para maglakad-lakad kami. Bumili lang kami ng beef tsaka right away nakabili na kami. Pero yun nga lang. Gusto ko maglakad-lakad pa kami para mapagod si Mishi. Yan. Pero uwi na tayo. And then parang wala naman ako nakaset na gagawin ngayon. So baka i-edit ko tong video na to para bukas ay ma-upload na natin. O diba? Ganun kabilis. Vlogmas lang yan. Try ko naman na mag-vlog ko ngayon. Tagal ko nang hindi na ginagamit to eh. So, naka-front camera kayo. Kaya po ganyan yung kulay. Kakaiba. Anyway, let's go. So, kung Mother's Day pala talaga ay kailangan Sabado pa lang o Friday pa lang. Siguro, nakabili ka na ng flowers or naka-order ka na ng flowers. Kasi dito sa Walmart, guys, ay wala na po. Alas 9 kaming dumating kanina ata ni Mishi eh. Parang 9:30. Parang ganun. Medyo maaga kami actually. Konti na lang yung tao. Tapos, yung mga bulaklak, siguro mga 5 piraso na lang. Tapos medyo nagkakaagawan na. Ganon. Tapos, kaninang palabas na kami, wala na talagang mga flowers. Tapos, may mga nagtatawag na, kailangan pa nating pumunta sa ibang flower shop. Ganyan-ganyan. Kasi nga, wala na silang mabili na mga bulaklak. So, pag ganyang holiday kasi dito guys, ay talagang big deal sa kanila ang Mother's Day. Well, big deal din naman sa atin. Mas lalo na sa atin. Napaka big deal. Ang mga nanay ang bida ng tahanan. So, buti na lang. Si daddy galing siya sa ibang Walmart siya bumili. Yung akin naka-vase na. Yun yung mabenta. Yung naka-vase na. Tapos yung kay Mishi, yung parang naka-bouquet siya na kulay pink. Yung akin kasi talagang pang moms talaga kasi siya. Yung tipong, mas mahal pala yun. Almost $30. Ang mahal ng bulaklak ngayon Samantalang pag bumibili ako ng $15 lang yung ganun. Tubi presyo sila ngayon. Yung sa akin kasi iba-iba siyang flowers. Tapos parang may magbublong pa na parang, hindi ko alam kung parang tulip yung itsura nun eh. Yung kay Mishi, pink roses lang. Sa Sam's Club yung 18 pieces nun. Yung pink roses, it's just $16, $15. Yun. Makikita mo ngayon, wala na masyadong mga moms na, parang kami lang ni Mishi ata yung nandito ngayong araw na mag-ina. May nakita ko mga 3 lang, ganun.
Yung mga may dalang may anak. More on mga daddies yung nandyan sa Walmart ngayon kasama yung mga anak nila. Day off ng mga nanay ngayon. Sabi ko nga kay ma, day off ko ngayon, sabi ko. Kaya buti na lang bumili na siya ng breakfast namin. Hindi talaga ako magluluto. Bumili na siya breakfast. Tapos, dapat lalabas sana kami. Kaso kasi niisip ko, yung pumuntang K-Pot, number 1, for sure madaming tao. Number 2, napakamahal. Tas hindi worth it. I mean, kapag siguro dalawa lang kami ni Mac, masusulit namin. Pero habang nandyan si Mish, hindi kami makakain ng maayos. So, doon na lang kami sa bahay ngayon. Bumili na lang ako ng beef na pang grill. Yung manipis na cut. Sizzle steak, yun. Tapos cross na nga ako. Nag-overspeed ako dito. Dito pa man din yung madaming nahuhuli. Yun. So, bumili lang akong lettuce. Kasi meron naman na kaming sa bahay. Meron naman na kaming seaweed. Meron na rin kaming noodles. Kung gustong mag-noodles si daddy. May gochujang din kami dun sa bahay. May sesame oil. Yun. So, wala na kaming ibang bibili. Ala, grabe naman. Napakatapang ng aso nilang nasa bintana ng sasakyan. So, yun na ang ganap namin ngayon. Actually talaga, ayaw kong lumabas sana. Pero parang na-enjoy ko kasi na kaming dalawa ni Mishi yung, oh my gosh, lock ko nga itong sasakyan namin. May nag-ano dyan sa... Ay, saan ka papunta kuya? Bakit dyan ka sa kabukiran nagko-cross-cross? So, feeling ko yung mga moms ngayon are already home with their families. Kasi wala na talaga masyadong tao sa Walmart, guys. Pag mga ganito nare-realize ko na very fortunate. Kahit kung minsan nahirapan ako na grabe, nakaka-frustrate na mag-alaga. Minsan kay Mishi sobrang pasaway niya. Minsan yung napapagod akong magsaway. So ang nangyari guys, ang kinakapagod kong isaway is yung pagpukpok niya sa TV namin. Yung pag-akyat niya sa dining table, sa dining chair. Yun. So, ang ginawa ko ngayon, para hindi na ako magsaway, tinuruan ko siya kung paano siya umakyat ng maayos sa dining chair at kung paano siya bababa. Para safe siya. Para kahit umakyat siya, at least hindi ako mawu-worry na mahulog siya because she knows how to go down. So, tinuruan ko siya as in guys, nilabas ko yung hagdan na gustong-gusto niya ding inaakyatan, tsaka yung upuan para mag-practice talaga siya. Siguro mga paulit-ulit kami, siguro hindi lang 10 beses na pinaulit-ulit ko sa kanya na umakyat, bumaba, umakyat, bumaba, umakyat, bumaba, with reinforcement and syempre yung reward system. So gustong-gusto niya naman na tuturuan siyang ganun. So ngayon alam na niyang paano umakyat, paano bumaba. So I don't need to worry about that na. So ngayon na lang ay ang kinaka-stress ko na lang ay kapag sobrang nagkakalat siya. Minsan kasi nakakalimutan ko na oo nga pala, bata pala si Mishi. So magkakalat talaga siya because it's the way how she explore the world. Yung iba't ibang mga gamit nilalabas niya. She tries to use those. Ito naman si kuya nagmamadali naman naman dito, 35 lang ang takbo dito kuya. Sa ibang lane kasi ang change lane. Ito yung gusto ko sa neighborhood na to kasi very chill lang yung drive dito. Kaya yung sinasabi ni daddy na pumunta ka ding Target, ayoko pumuntang Target. Ang busy ng mga kalsada doon. Puti sana kung hindi ko kasama si Mishi, di ba? At least kasi wala akong iniisip na iba. Ay kung kasama ko pa si Mishi mamaya magmaktol pa. Pero these days naman ay okay siya sa drive. O tingnan nyo, diretso tayo ngayon na okay siya. Pero hindi, ay naku, tulog na pala ang madam ko. Sis, tulog. Tulog na, hindi pa niya naubos yung dede niya. Kalahati lang yung dede niya, nainom niya. Kawawa naman. Dito na tayo guys. So, parang 8 minutes drive lang talaga siya. Naririnig ko na lang si Miss Rachel. Magigising na naman ito pagbubuhatin ko. Dami ko pa man ding binili. Kalimutan kong mag-isa lang pala ako. Dito ako magpapark sa harap.
tayo makabangga. Okay, we're here guys. I'll talk to you later. Pakita ko yung mga binili ko. So guys, we are back. And pakita ko lang sa inyo yung mga binili namin. Konting-konti lang talaga yung binili namin. Meron na $50 na naman ako kasi yung mga damit ni Mishi. Anyway, I got here romaine para sa aming samgyup mamaya. Sizzle steak. Ayan. Ito yung imamarinade ko. And then, I got Mountain Dew kasi masarap yung samgyup kapag, di ba, pag masebo yung kinain mo tapos mag-soft drinks ka. Ayan. Very healthy. And then, I got here stock for Mishi. Hindi na dapat ako bibili pero nakita ko meron na siyang shorts na yung size na gusto ko. So, ito, shorts niya. And then, another shorts. Kasi nga wala talaga siyang mga shorts na panglabas. Na, puro pajama. Summer na. Tapos, ito din shorts. Tapos, binilhan ko ng top din niya. Parang bagay niya kasi yung mga ganito, yung mga pastel colors. And then, bumili ako ng sandals niya. Malit na pala sa kanya yung size 4. Size 5 na siya. Tapos, ito yung pang summer lang na kasi yung shoes niya, yung sandal niya na Old Navy na parang Birkin niya, ay tiningnan namin kahapon. Medyo kasya pa naman sa kanya kung ganun lang yung paa niya. Pero pag maglalakad na siya, lumalabas na kasi. Tapos hindi na siya comfortable. So, lagi kong pinapasuot sa kanya is yung Lil Dudes niya, yung Hey Dudes na pang bata. Pero kanina, finil ko guys. Nakaganon na yung paa niya. Kawawa naman. Ay, hindi naman sa naka-fold, pero Mishi, what are you doing? Nakaganon na, sagad na. So, bumili na ako. Tapos, syempre, alam niya kung nasan yung mga baby stuff. Pumunta siya dun sa mga sippy cups. Ayan. Ginaganon-ganon na niya mga sippy cups. And ito, yung pinili niya, siya talaga namili pang 6+ months pa ito. Di ba, $1 lang naman to. Para dagdag lang sa mga sippy cups niya. Mahilig siya sa sippy cup na ngayon. Sa sippy cup ko na din nilalagay yung milk niya kapag during the day. Grabe. Guys, yun lang yung binili namin. $50 yun. Sa anong nangyari? Mahal yung sandal ni Mishi. $12.98. Tapos yung steak. So, 24 na yun. 25, 26. Ayan. So, that's all. So, mamarinate lang ako nito. And then, later na yung dinner natin. Hi guys. Time check. It's already 12:58. And ayusin ko lang tong flowers ni Mishi. Kasi hindi pa nga to naka-vase. So, ito siya. Tanggalin ko lang dito sa kanyang this one is $10.97 pala. Anong piraso to? 12, 1 dozen. Ang mahal nito. Porque ba may vase? Pero sold out na to. Kasi maganda yung packaging nito eh. Ito kasing flower na to ay nakalagay siya sa ganito. So, may bibit-bitan ka na and very siya na ibigay. Yung parang pang-gift talaga. This is $26.97. Tapos, meron pa siyang card. The best mom, happy Mother's Day. Yun. Yan, ganyan. Kaya siguro, mabenta siya. Sold out na yun kanina eh. So, ayusin natin tong flowers ni Mishi. Meron na pala akong water dito and nilalagay ko lang tong flower food. Usually, ang nilalagay ko lang is mga kalahati lang ng flower food. Para magtagal siya ng mga 2 weeks. Hindi ko pa pala na-mix. Yan, para matunaw siya. Flower food. And also, we need to cut the stems and remove excess flowers na din. Actually, minsan tinatanggal ko na lahat. Yan, okay na to. Ay, dito pa talaga ako gumawa. Mamamantsahan na naman tong tablecloth. Gusto ko tong mga ganitong flowers, yung nilalagay talaga sa vase para medyo magtagal siya. I mean, don't get me wrong. I also appreciate yung maganda yung kanilang mga pagkagawa. Yung bouquet talaga. Flower arrangement na maganda. Kaso kasi, oh yeah, tinuturo niya yung camera. No, don't touch it. What did mom say? Don't. Oh, come here. Come. Yan.
Pero yun kasi yung mga bouquet, sayang kung hindi mo siya ilalagay sa ganito. Kasi gusto ko yung naglalast sila ng medyo mas matagal. Tapos, yung amoy talaga ng flowers sa bahay, ganun. Hala, madaya, walang bulaklak ito. Sabi ko, wala akong gustong gawin sana ngayon. Kaso nakikita ko yung mga possible na pwede kong gawin. Nasasayangan ako sa oras na wala akong gawin. Nagpahinga naman na ako ng ilang araw. So, parang gusto ko na. I don't know. Kagaya ko rin ba kayo na parang ayoko kasi talagang humihiga na kung pwede may mga gawain pa gusto ko matapos na siya. Para, alam mo yun, diretso yung pahinga mo. Hindi yung nagpahinga ka ngayon tapos ang dami mo pa. Oh, no. Oh, this is okay. Yan yung flowers mo, baningning. Wow! Come here. Show it to them. Ooh, amazed siya. Yeah. You like it? You like your flowers? Yan, bigay yan ni Daddy sa'yo. Para daw may flowers ka din. So that when you grow old, dapat daw yung husband mo magbigay din ng flowers. Oh, no! Magbigay din ng flowers sa'yo. Parang mas magandang pagpalitin. Eto. Kaso matatangkad kasi to Ito yung sinasabi ko guys na magbo-bloom pa lang siya. Hindi ko alam anong klaseng bulaklak ba to. Medyo mas mahal kasi tong ganitong bulaklak. Hay! Wala yung aking mas maliit na ganito. Hindi maganda tingnan. Pag-mix ko na lang ata sila. I think mas okay na to tingnan. Hindi ako magaling mag-arrange ng flowers talaga guys. Ako ay cut and shoot lang talaga. Gusto ko lang naman yung mga may flower talaga dito sa loob ng bahay. Wow, ang nice naman ng flowers ni Mishi ko. I think that looks better. Medyo na-arrange ko na siya ng mas proportion. So, ready na for our grilled beef, guys. Ito yung beef that I marinated with pear, soy sauce, brown sugar, sesame oil. Yun lang ata. Parang yung pears lang yung medyo kakaiba niya na nilagay ko kasi may tira kaming pear. And then, yung aming romaine, roasted organic seaweed from Costco, and then gochujang na konting-konti na lang laman niya. And then, kimchi. So, ayan. Ready na ang aming dinner. Kuha lang ako ng rice for later. Tinanggal ko na yung flowers namin dyan ni Mishi kasi baka siya, malanta dahil sa heat. Wow, galit na galit na. Tama na, di! Galit na galit sa mantika. Daddy, may naglalakad na maliit na tao. Look, oh! I'm not looking at her. But I can see on my peripheral vision. It's staring at me. Hi, Maning! Masama ng tingin niya. Binuksan mo talaga yung door mo, anak ko, para magising ka na nang makasabay ka sa kain. Ooh! Come! Go near Daddy. Here. Come here. Wow. Walang patty. Steak yan, Daddy. Ang tawag yan, sizzle steak. You want garlic? Baka maligo tayo dito ng sprinkler, Why? Oh, wait! Daddy still cooking, anak. Di ba gusto mo nga kung may seaweed? You like the seaweed, right? I'll give you the pukal-pukal. With seaweed. Let's pray, Daddy. Let's pray. Daddy, pray. Amen. Wow, ang bait naman ako ngayon. Parang kinakabahan ako ngayong gabi. Yummy. Can you give us the... Gusto ni Mishi ito Diba? You like this one as well?
Ah. Yummy, yummy, yummy. Ang lakas ng hangin. Chinek ko pa kanina kung may tornado ba. Kung may weather, alert. It's so good. The gulay is so good right now. The gulay is so good. Good job! Yay!